morning, titas. Kumusta na po kayong lahat? Welcome sa panibagong video. It's Monday and nasa bahay po ako. Ano ko lang gising. Nag-off po ako today kasi masama yung pakiramdam ko. So, tumawag na po ako sa aking supervisor. And mamaya tawagan ko yung aking agency para sabihan din sila. Apparently, maraming nagkakasakit daw ngayon. Ang lamig po ngayon. Siguro dahil sa pag-iba ng temperature. Okay. Sa hapon pala, pumunta po akong Action. Namili po ako ng anik-anik. Ito po, ipakita ko sa inyo kasi hindi ko pala sila naayos kagabi. Ano ba yan? Yan, nagdagdag ako ng mga hangers sa akin at kay Mister. Kumuha din ako nito, yung eye and makeup removing wipes. And ito naman, para kay Ana, wet wipes din. Bumili din ako ng cold wax strips kasi kailangan ko na mag-wax. Then bumili ako ng party balloon, foil balloon, para sa Wednesday kasi nga, Wednesday, para sa Sabado kasi nga may pa-celebration tayo dito. Ano naman guys. Ayan. Diba? Oh my God, 38 na! Just me! Ayan. May pregnancy test na rin ako. Naubusan ako ng contest. And yung aking bio bag na 5 liters para dito. Meron din akong dapat dalawa yung kinuha ko na wipes. Yun lamang yung galing sa Action. And ipakita ko pala sa inyo ang bagong look ng ating kusina. Ayan. Napinturahan na po niya ni Mister. Siya lang yung nagpintura. So, para siyang, pasensya na yun ng mga kalat dito, no? Para siyang lumiwanag. Ito ang goal talaga namin na kulay. Ito na shade. Ano po siya? Eucalyptus green. Ayan. And also dito na side. Nag-iba na po ang mukha dito. Ayan. Kahapon pala binili ko po ito sa Action pang Pasko na pag nakita ng aking mother-in-law or father-in-law, papalag yun. Kasi dito sa Netherlands, sila nagde-decorate ng Pasko sa after ng Sinterklaas. So yan na po yung look ng ating bahay. Ito siya. Kukunin po, na-mention ko na yata sa vlog dati, kukunin po namin to at papalitan namin ng TV cabinet dyan na iba. Yung wall, ang gusto ni Mister na palagyan ng wallpaper na medyo ka-shade nito pero lighter siya ba. Hindi ko pa po alam kung anong design. Mag-check pa ako sa Pinterest. And yun. Or siguro gusto ko na lang i-keep yung white doon pero maglalagay ako ng wooden plank, yung tawag. Wooden plank dito. Yung may mga lagyan ako ng gusto kasi ng green. May plants akong ilalagay doon. But we shall see. Hindi pa naman final and no rush naman. Yun yung mga plano sa bahay. And next is yung aming kwarto. Kasi kailangan talaga ng bagong bed na. And sabi ko kay Mr. Pinturahan niya doon. It doesn't have to be wallpaper. Kasi wallpaper yung nakaano doon sa aming may uluhan. Yung accent wall doon. Sabi ko, pinturahan na lang niya. Same color dito. Kasi may natira po kasi paint ba. So, sayang naman. Sabi ko, gamitin na lang sa kwarto namin kasi mag-iiba din naman. And, syempre, yung sa labas. Ay, nako. Kailangan talagang palitan yung sa labas. But yeah, unfortunately, kailangan ko pong magstay muna sa bahay ng ilang araw. Kay masama yung pakiramdam ko. And, syempre, yung aming mga produkto doon is mga gamot and syempre naghawak-hawak tayo sa mga gamot and everyday yun nadi-dispatch sa mga customers and sa pharmacy. So, di ba, pag may sakit ka, may sipon, may ubo, tapos humahawak ka doon sa mga produkto. Nag-gloves naman po kami sa trabaho pero just to be sure naman ba. Yeah, today, sa bahay lang po ako, magpapahinga lang po ako and may mga bagay, may mga aayusin din ako doon sa taas. Yung mga kaya lang naman.
para hindi tayo mabinat, no? I hope okay po kayong lahat. Pasensya at hindi ako palaging nag-upload. Ang daming ganap po talaga these days and medyo sumasama yung pakiramdam ko and all that. But yeah, ako ay mag-i-edit pala para may upload ako mamaya kasi Lunes ngayon wala pa akong upload. Ano ba yan? So yeah, I hope okay po kayo and nag-enjoy kayo sa inyong mga araw and enjoy po kayo sa video nito. Hello, titas, kain tayo. Nakapajama pa din po ako ng pasensya na. Ano tayo dito? Toast na may egg, tapos avocado. And magkakape po ako today. Kain po tayo. Tawagan ko sana yung ang nanay ko ba? Kaso wala dong kuryente doon sa bahay. Normally, hindi po ako nag-breakfast ng ganitong oras kasi nga yung break sa trabaho is at 11. So, mga 11:10 na ako nakakakain ganun. Pero since nasa bahay ako ngayon, so wala pang 10:30 na po ngayon. Breakfast tayo. Si Aling Maliit mamaya, lulutuan ko po siya ng adobo. Chicken. Kaya palagi niya yung nire-request. Kami ni Mr. mamaya, mag-ano lang kami, potato, tsaka chicken din. Pero yung chicken namin i-air fry ko lang. Kain tayo. Sarap talaga na avocado. Mahilig din po ba kayo sa avocado? Ako talaga mahilig sa avocado. Kinakain ko siya. Sa Pilipinas kasi para siyang ginagawang dessert ba yung lagyan ng condensed milk tapos ice. Or condensed milk lang or sugar. Pero since nasa ako Vietnam, nilalagay ko po siya sa toast or sa tinapay. Masarap siya. Andito, thankfully, palaging may avocado. So, masaya po ako. Wala pa po akong nagagawa except tawagan yung aking agency. Inabit, punta po ako sa taas kay magligpit-ligpit ako doon. Ilalabas ko na din yung mga pang-autumn ko or mga panglamig na mga damit. Kay Ana, nagawa ko na po yung sa kanyang kwarto, yung sa akin naman. Tapos siguro ibababa ko na yung isang extra bed kung kakayanin. Pero kasi masakit pa yung mga kasukasuan ko, no? Kung ano lang kaya natin gawin today. But anyway, tapusin ko muna itong aking brunch. A few moments later. Ano na po dito, magpo 4 o'clock na and susunduin ko na po sa Aling Maliit. Naglinis po ako sa bahay. Napakita ko ba ito kanina? So, tinransfer ko yan dyan. Yan na yung ating palok sa bahay. Yan. And dito, malawak na dito. Hindi pa po ako nakapag-vacuum talaga. Diyan na lang. Yan, hanapan ko pa ng lugar yan. Yung mga laruan dito, lahat ni Ana, dito lang siya. Tapos yung mga pangsulat-sulat niya, pag nag-art siya, doon siya sa kanyang kwarto. And ito po siya, itong old lamp namin. Binigay ito sa amin ng mother-in-law ko tsaka father-in-law. Okay pa naman siya, pero plano na sana namin siyang pamigay. Pero for now, wala pa kasi kaming dito. Diyan na lang muna siya dyan para may something dito kasi bare pa po dyan eh. Yan, okay pa naman siya. So, yan. Nag-makeup ako ng konti para hindi ako masyadong pale tingnan or para hindi masyadong obvious na may sakit tayo. Tumawag na po ako sa aking agency na hindi po ako papasok bukas din. Magre-rest talaga ako kasi day off ko din sa Wednesday. So, tuloy-tuloy ang pahinga ba? Para makapagpahinga po talaga ako today. And sobrang umaliwalas po yung yung pakiramdam ko. Hi, Day. Timing ka ayo, Day. Pagtawag mo, nag-vlog ko, Day. Kay nanghanip-hanip ko dres balay, Day. Hi sa akong vlog, Day.
Day, nanghimasa na lagi ko kay hantod mga 1 hour ago, nagpajama ra gyud ko, gikan pa ganina. Grabe akong ubo dahil sakit sa ulo, sakit utulan. Na pareha ta day oy, ang ako akay di pa lang kayo kagay kay ang ako bitawng tutunlan kay sakit kay sanan. Nya mura siya nawa, nya balik na po nya sipon kanay na ba. Basta po kami mag-usap ni Dayan saglit lang. Sakit din pala siya. Bater's cup day. Daway nahugaw naman ako niya kung lamisa dire. Pick upin ko na po si Aling Maliit, no? Makita niyo na si Aling Maliit pagdating namin ng bahay. Balikan ko na po kayo pag andito na siya. Parang maaraw pero malamig po ngayon. One eternity later. Dito. Hi, titas. Hi, Tita. Anna is not feeling very well. Anna's a little bit sick. Are you a little bit sick? Yeah. And hindi ko na po kaagad na vlog, no, pero naghanda na po ako ng pagkain ngayon kasi gutom na yung ating Aling Maliit. Yung aking pork binagoongan. Yan, okay na po yan. Luto na yan. And then may potatoes po ako. Peeled potatoes na po yan nung nabili ko. And then yung chicken ni Ana, luto na din to. Adobo style po yung chicken niya, no, kaso sinasabawan ko ng marami. Kasi mahilig po si Ana sa sabaw. So, yun. And then, may chicken din ako dito para kay Ruth. Yan yung ating drumsticks lang yan. Ano na din po siya. Nakamarinate na ba kay galing man sa plus. Hindi po okay yung pakiramdam ni Ana. So, sabay talaga kami. Medyo matagal siyang naging okay. Gutom na po si Aling Maliit. So, kainin ko po muna. Yung weather sa labas, okay naman. Mainit siya po tingnan. Yan, mainit tingnan sa labas, no? Pero malamig po yan. Masyadong malamig, kaya hindi ako pwede sa labas. Kasi nga, masami pa din yung pakiramdam ko. Pero buti na lang, may 2 araw po ako para magpahinga. So, hopefully by Thursday, ready na po tayo makapagtrabaho ulit. No? I-ready ko po muna ang dinner namin. Si Mr. ay matatapos na ng trabaho in 15 minutes. Sabi ko sa kanya, punta kaming Asian store, pero feeling ko hindi kaya ng oras eh. Yan, una nang kakain si Aling Maliit. And, how is it? Hot? Yummy? You like it? Sus! May chicken din po siya dyan. Yummy! A Cajun bacon. Are you on the Cajun bacon? Okay. Palaging gusto ng pag binibigyan namin ng pangbata na baso, ayaw niya, gusto niya pang malaki na. Pero, ngayon, binigyan ko ng malaking baso. Gusto naman niya ngayon ng maliit. Ano ba yan? Gusto ko po yung ibang kulay doon na natin, no? Bet na bet ko siya. Oh, sige na, eat na. Papa will be home in 10 minutes. Dad, Yeah. Daddy. It's so long, 5, na po dito, 5:25. So, si Mr. ayun dito na in a bit. To see you shine. Mama, Yes. it got very bacon. Oh. Yan, kain na kami. Dito na lahat yung pagkain namin. Hello, let's go to the supermarket. Yan. Quickly change some eat. Hallo, kusje. Zij dat is er niet. Dat is niet Anna. Oh, is die Anna niet? Wie is die dan? Jara? Puk. That's Puk, not Anna. Zeg maar kain! Kokjes, ja. Punta po kami Wacht, Asian gewoon. store na mabilisan pagkatapos Goed. to. Kain po muna kami. Sin Sinchow, papa. Mama zei Anna. Na sinchow. Ik doe even... Tjin ciao. Doe even lekker omkleden, Anna. Kom maar.
titas, papunta kami sa Asian store. Why are we on this side? Go to the left. Ayan. Dito na po tayo sa Asian store. Ayan na po yung Asian store. Ito? Yeah. A few moments later. Hello, titas. Bahay na po tayo. Mag-haul tayo ng mabilisan sa mga nakuha namin doon sa Asian store. Kumuha ako ng krupok. Krupok ang tawag dito. Tapos zero, kumuha ng Indomie, pancit canton. Bumili din po ako ng Chinese style noodles na pancit canton. Naririnig niyo niya siya sa microphone. And may vermicelli noodles ako dito. May spaghetti sauce spaghetti sauce na sweet style po ako dito. And then baking soda. Meron din po akong fish balls para sa ihahalo ko po siya sa tawag nito. Ihalo ko po siya sa chop suey. May ano din po ako dito, sayote. Ihalo ko din siya sa chop suey na gagawin ko para sa Sabado. Meron din akong kimchi kasi matagal na akong hindi nakapag-kimchi. Meron din akong gyoza. Beef bulgogi palagi ang kinukuha namin kasi yun ang gusto ni Mr. And then may ano ako dito. Kumuha ako ng mochi. Yung mochi na galing sa Taiwan. Wednesday na po yung aking kaarawan. Pero yung aking celebration or party is on Saturday. Kumuha din po ako ng sardinas, mackerel na pula. Geisha yung andun, yung ibang brand. Masama na ng pakiramdam ko eh. Tapos, parang lalagmitan niya naman ulit. ABC soy sauce. Meron din po ako dito, lumpia wraps. Wala na po akong yung blue. Yun talaga ang gusto ko kasi 80 pieces per per pack. And then, okay lang yung size ba. Ito kasi siya malaki to siya. And then, and then my Skyflakes. Kasi naubusan na ako ng Skyflakes. Matagal lang akong walang Skyflakes. And then after doon sa Asian store, nag-buy kami sa Albertine. Malapit lang yun doon. May potatoes tayo dito. May mince na ako na chicken. So ito yung ihahalo ko sa aking lumpia. Pili na lang sana yung kukunin ko para ako na lang ang mag-mince ng ng meat, pero may na pala, meron man sila. So yan yung gamitin natin. Kumuha na din po ako ng ready na carrots and also cabbage para diretso luto na lang po ako ng lumpia. So yan po lahat yung ating grocery galing sa Asian store and also sa Albertine konti. Si Mr. Ryan nun po sa taas, nire-ready yata yung bed ni Ana. Matutulog na kasi ito si Ana. And medyo namamadali din siya kasi may time siya maglaro ng FIFA. Ako naman, maaga po akong magpapahinga para mabawi ko yung lakas ba. Kasi nga, medyo hindi okay yung pakiramdam ko these days. Kailangan talaga Mama, can I set the papa around here? Yeah.
Maar ik denk papa doet de was nou, schatje. Nee, papa is naar de wc. Na WC? Gusto ko na po talaga yung amor or yung aura ng bahay Mama, namin. look, dikke kom. Kijk. Kijk eens. Oh, show them your picture, B. Ayan, namitingin siya sa mga Hier. pictures niya. Mama, kijk. Yung baby pa siya. Yes. Mama, kijk. Hier en hier. Oh, wow! Dat is gek. Doon na po kami, no? You want to say goodbye to the titas? Ja. Tema, doei titas! Bye. See you next time! Sorry, Jana. Mush mush babush! Mush, push, kapoepus. So, kita-kita na lang po tayo sa sunod na video, no? Maraming salamat sa panonood. Doei, mush mush babush! Mush, mush, babus. Wie? Papa moet. Wie is bijna jarig? Jij, mama. Ik, hè? Heb je een Ja. cadeautje voor mama? Nog niet. Nog niet? Als jij jarig bent, doe het voor jou ook bij. Parehas po kaming may may sakit. May sakit din po ito. Hindi pa siya fully okay. But yeah, thank you po. Doei!